always remember. It's late afternoon. It lasted forever. We don't change. No one ever find the only things the same. Hi, Sir Fred. Good afternoon. Ay, ngaran. Ay, sorry, nabawasan ko. Karen. Sira-sira dito. Brown out. Oh, brown out there. Black out. Brown out. Hot here. Hot weather. Mom, share. Oops. Share. Good afternoon. Good afternoon. Thank you sa likes. As the delivery truck was driving up my mountain and lost brakes and back up into my mountain and crashed. Oh my god. Be careful, guys. Napapagod na daw po na magtuktukan sa aming nagsusulat. Kaya ng mga maarang. Alam mo, Ano man? sabi ni Ma'am sa agal na sabi ko sa mga mama sa kami. Mama, inhatagan ko sini yung saro. Labi na kayo nga ako sa ilog sa red. Tapos iwatagan man niya ako sa ilog. The people needs to bring more hollow blocks. A lot of them broke. Oh my god. May assignment to. Assignment to po yun. May check na. So be careful. Kung gulit ka man, may check na ini. Ada mo sa likod mo. Tapos yan. May bilog ka. Hi, Jaga. Ayan mo pa ini. Tapos siya di, kaya mali ka. Thank you, 15 people. This is no one find everything.
people in the house. I just want to realize 21. Can't stay long because battery low and watching the workers. Thank you so much, Alfred. It's fine. Take your time. Pag maglakaw, wasay nito mo na yun ha. But had to come and say hello. Yes, thank you. I really appreciate. Ayo, unfinished. Masarap lang ang curry. Ang gusto ko mama, didiyoan. Pero di rin may inkompleto. Bagsa. Nakay bagsa lang ini bagsangan. Kulang pa no. Asay ni kong kulay ne? Thank you for watching. Ang assignment mo, doon naman magreklamo ka naman sa ako. Papautang ko ikaw. Yes po, I'm doing fine. Sir Fred. I'm doing fine. I'm doing low energy, no energy. Okay, that's good. No energy. Feel lazy. No energy here also. No energy there also. Si Aray siya lang ang mag-check. Si Riley, wala. Mane, di rin mo pinapaw. Ang bagsangan mo, bagsa na. Diri mama, asan dati na wala ko check. Ang sa assignment ko na si Aray siya lang nag-check. Sa Riley, wala check. Ikaw. So much easier walking up and down and this. Yes. Kaya kung mga kabuti ka ni ma'am, kaya di siya lang sa ano. Dapat nagbabasian. Richard Vitali. Where are you from? Hi, Sir Thomas from Denmark. Everyone like and share. Thank you. Thank you, Sir Fred. Aray mano! Doon pa na kung tingali magbaho, maasay pa kita ha. Ano ba? Baho. Ikaw. Mayroon lang lang sa sinulat na. Tara, akay ko lang pa man ko nasulat. Muna mo na yun, pamarahan mo na yun. Maroon siya. Balik na ako, ha? Mag-assignment to. Mababauna ko naman. Hi, Carlos. NYC. Hi, sir. Assignment. What means NYC? Ano gusto mo? Juice o malamig? Tubig lang. Kani. Ako mayok. Okay, welcome back later when electric and workers are done. Okay po, thank you, Sir Fred. Thank you for joining.
I don't like and I don't want to waste time entertain disrespecting people. Sorry. Maybe you'll go into another channel. Wrong channel you join. Sorry. Mama, sabi daw ni Mama, nakuha na daw kita pansit. Ha? Sabi ni Mama, nakuha na daw kita Ikaw ng pansit. pansit. Gusto na ako, makuha ako pansit. Bibi Ash? Ma, wala pa man tubi. Makakapansit? Ha? Makakapansit? Tirahin mo rin kung gusto mo. May, Bibi, lang. Pwede naman yung mga Bibi. mainit pa. Kanina pa yun. Di ako ko na. Kasi kanina, di Mama ko. Yung son. Sa paglalabot. Ano yan? MP, busy family involvement. Busy family involvement. Kuya de. Bibi Ash? Ayo, asli. Ayo, asli. Bibi. Ano yan? Makaon ka? Abo ko na. Abo ka? Mama, wala pa man tubig. Oo. Hoy, doon pag-abot niya, mag-assignment ha. Gagaron ang suraton mo. Thank you so likes. Thank you so much. Hi, Edward. Hi, Ses! Kumusta? Kumusta? Kailan uwi mo? Who's that the little girl? The little girl, she's my niece. My niece. They are my niece. Good morning to you. Afternoon here. It's already tomorrow. Bukas. Okay. Bukas. Bukas nandito na kayo. Bukas pa lang kayo. Bukas andito na kayo. My flight is tomorrow. Bukas ang flight mo. Pero diretso ka na, Dide. O 19. O 19 pa ang uwi. Parang dating nyo. Hi, Sir Donnie. Good afternoon. Good afternoon. Thank you. You subscribe to... How are you doing today? Doing snack time. Snack time. Cellphone ko na yun, no? Din mo na tama. Dito. Hanapon mo rin ito. Ah, 19 in the morning or okay. 19. Nandito na kayo 19. Hi, Sir Donnie. Hi. Ganda.
Pwede na ba rin nakahingi? Ganito po ka maitin. Hi, Manu. Mapahog daw yun. Grabe na ba? Oo, pwede na mo na ako ba? Pag nag-abri ang Balik ka sa ngayon. Mga oda. Kapatid pala yung dapat sa prince. Pataas ini kung pa. Hi, Manu. Kaya kapunta ka sa Gmail ito sa langka. Ah, ito na yung ano. Mao. Malamig ka kasi? Yeah, thank you sa likes. Ate kasi, tayo mo na pagluwas. Ate kasi. Hi, Bertu. Kain man. Kanita ko dito tapos mga tao. Buti na nakabili. Thank you sa likes. You like tomorrow night. Sayang sa to ah. Pero kada naman bagay dapat talaga iubos ng sa isang langka. Dapat inumbos na. Kaya na, bilhin mo isang pa. Makiulang-ulang ako. Bibian! Bird. I'm like a bird that wanna fly away. I don't know when I'm homeless. I don't know. I'm like a bird. Different than the bird. Fly away. I want. I'm like a bird. A different bird. I'm like a bird. Upo, dyan na ka man ito pagligda. Upo, tayo. Thank you so much. Mahavir. Hi, Mahavir. Mahavir, hello. What are you doing, guys? Hair is so good. Can you show me your hair from back?
Koshi. Something like. Oh my god. Magliwang balo ha. Sabi mo ka mama mo, magpadara simbado niyo na liwanan kung kay para pag nag-eskwela ka mo, dire ka mo musingon. You cut your hair by yourself, no? I'm not cut my hair by myself. No. No. Nah. I'm like a bird. I'm only trying. I asked him you try before. No. I'm not cut my hair. I'm not try. May man talaga hindi nagtitingo. Oo, Tingnan kami sa ilan dito. Okay, rin sila ni Chura mo. Hi, Sir Jeff. Welcome back. Super happy here in the Philippines. My goodness.
How is everything going? Everything good? Everything's fine? Everything's fine po. Thank you sa likes. Thank you sa everyone. Hi Fred. Sir Fred busy now. He's busy. I don't know what to say. I don't know what to say. It's just yes, Sir Jeff. Yes. What kind of dancing is that sitting down? Just stretching. Yes. Dancing on the chair. Something like that.
Bye-bye. I need to do something busy here. Thank you so much for joining.